Hi there! Welcome to Jules Flavor Bliss. At sa lahat ng aming kitchen friends, thank you for tuning once again. At sa lahat ng mga baguhan pa lang sa channel na to, welcome! Hi! Hope magustuhan nyo ang mga recipes namin. Pati na rin ang mga kitchen tips and tricks. At in today's episode, i-recreate natin ang KFC Style Popcorn Chicken. And please watch the video from start to finish para matutunan nyo ang mga tips and tricks para sa isang masarap at napaka-crunching popcorn chicken. So, tara na sa kusina and let's start cooking. Why yogurt? Kailangan natin ng yogurt. Ito ang magpapalambot ng ating meat. And at the same time, magbibigay din ito ng extra moisture sa ating popcorn chicken. At kung wala naman kayong yogurt, pwede yung substitute ng half cup na milk. At mag-add lang kayo ng 1 teaspoon ng vinegar. Huwag nating skip ang prosesong ito dahil ito ang magbibigay ng crunchiness at popcorn effect sa ating chicken. At kailangan natin talagang i-add ang tubig ng paunti-unti. Dahil ito ang magki-create ng little crumbs na magdidikit-dikit sa surface ng ating chicken. At yon ang magbibigay ng popcorn effect.
Another tip is, kapag nag-fry tayo ng chicken or anumang meat, pwede nating i-double fry. Pero palamigin muna natin ito at least mga 10 minutes. Then, tsaka natin iprito uli. At ito ang magbibigay ng crunchiness kahit na ito ay malamig na. Yan. Ito na ang ating popcorn chicken KFC style. O, diba madali lang mga kitchen friends? So, I hope nag-enjoy kayo dito sa ating episode sa araw na to. And if you like this kind of style in cooking, please don't forget to subscribe para naman ganahin pa kami gumawa ng mga easy versions ng mga recipes. Tara, itry natin. Oh, can you hear that crunch? At sure ako, kapag natutunan nyo na to, gagawin nyo to again and again. At baka hindi na kayo umorder sa KFC. At kung meron kayong mga recipes in mind na gusto nyong gawa natin ng easy version, i-comment nyo lang down below. At i-try namin gumawa ng easy version nito. Thanks for watching, guys. Please do take care. Stay well. God bless. Bye.